So, we need to twist. Yan, hinati ko na. This is my bangs. Taas na siya. So, I'll need to twist it. 1, 2. 2 twist. And then I cut straight. So, ito guys, kaya nakukuha garbage bag. Anak ko garbage bag sa ubos. Ganun lang natin guys, ng konti. Yan. Let's see. Mataas pa din, pero yun lang. Kunti lang. Kunti lang ang inano ko. See? Let's see now. Okay na siya. Medyo maiksi na. Okay, wait. Try again. It's got the bangs 1, 2, 2 twist. Okay na? Okay pa sa alright? Ang buhok. Guwafa na, guwafa. Yung lagsik ang barhibo. Taas raman. Taas sampay. An kuan. So, maana siya ang magputol sa buhok. Sa arit na napunta diri sa wait. Napunta diri sa kuan. Putla na pud na ako. So, nalang na ako kunti. Or dili. Hindi lang hair bangs kinakat ko eh. Pati na yung buhok ko. Konti lang. Ito lang ends niya. Yung ends lang niya.
Kunchi. Mataas na yung buhok ko. Hindi na bangs yung title ko. Putulan ko lang yung bangs. Ito yung sa likod. Mahalang parlor, guys. Minsan nakakatakot mag-parlor kasi kung anong gusto mo hindi sinunod, iniiksian. Kaya ako na lang. Yan. So, yun ang gagawin ko ngayon, guys. Tutuwad ako. Tutuwad ako, guys. Okay? Alright. Hindi ko na lang suklayin kasi straight naman yung buhok ko. Suklayin ko lang ng tag dito. Kamay ko. Yan. So I need a hair clip, I think so. No, not hair clip, it's tie. Okay. Cut. So yun. Yun. Oo. To. Hanggang dito. So kailangan kong baba kasi yung cellophane ko nasa baba. Nasa baba ang cellophane ko. Baka maano yung buhok ko. So yan na. Straight na siya. Straight. So ang gagawin natin, ayan na. Bumaba ko kasi yung cellophane ko so ayan na, naputulan ko na yung buhok ko. Tanggalin natin. Ay. Shh. Ayan na ang buhok ko. Ewan ko sa likod, guys.
sa likod. Naputulan na ang likod. Iwan ko anong nangyari sa likod. Maganda na ba sa likod? Ako lang nagputol kasi